mga bright, panibagong sapatos, panibagong vlog na naman ang ating matutunghayan. Ngayon ay ating i-review ang bago kong collection, ang Air Jordan 4 Manila. Okay, so tara na! Ayan na, ito na siya guys, ang ating Air Jordan 4 Manila. So, this is the box, Jordan 4. By the way, disclaimer, this shoes is tagged as OEM, top grade, UE pair. It is not original. So, labas natin. So, unahin muna natin itong box. May kasamang poster sa box. Ganda guys, ganda. May mga detalye sa box dito, Jumpman. Sa box niya guys, may sinag ng araw. Ano pa? Tingnan muna natin. May mga drawing ng Jordan 1. Tapos may jeep. Kita ko may jeep. So background niya parang nasa forest, no? May mga flowers. Tapos may jeep. Banda rito may jeep. Ito yung box. So yan na guys. Ito na. Okay, 360 roll muna tayo. 360 roll. Wow, ganda. So, we will check the details. First, dito sa midsole. So, same sa other Jordan 4, Air Jordan 4. Ganito talaga yung pagkakalagay. Rubberized. Rubberized guys. Dito, kung napansin nyo parang hamog. Okay, parang mga dew, mga hamog. Kasi ang sa tingin ko sa motif niya parang tropical siya, kaya ito yung kulay. Okay, green na green. So dito parang may mga hamog, oh. Parang may mga hamog. Ganda. Ulitin ko, ang sapatos na ito ay top grade OEM o UE pair quality, hindi ito rig. Kasi ang halaga ng sapatos na ito sa ngayon, yung original, about 1 million yata ang presyohan ito sa rig. But in OEM, top grade, you can buy this one from around 1,500 to 3,000 pesos only. Ganda guys, ganda. Kuhang-kuha yung mga detalye dito. Tingnan mo. Tapos dito guys, sa upper leather niya, kuhang-kuha rin yung mga crack details. Parang mga bitak-bitak. Yun guys, oh, parang bitak-bitak na leather. Okay, zoom in natin. Parang bitak-bitak yun guys. Kuhang-kuha. So dito naman sa bandang gilid, so may nakasulat na Manila.
I keep coming back Manila. Manila dyan. Same sa other Jordan 4. May ganito rin. Sa likod, yellow yung Jumpman logo niya. Yellow. Ganda. Wow. Dito guys, sa tang niya, ito. Ostrich leather siya guys. Tingnan nyo guys. Parang may mga bukol-bukol. Yan. Ostrich leather yan guys. Okay. So, ang bigat, meron siyang kaunting bigat. Okay. So, ito yung napansin ko guys na pagkakaiba sa Urig at dito sa OEM. Kasi sa Urig guys, yung dito sa insole niya, dito, para siyang, sa Urig, para siyang naka VIP leather seat cover. Yung kagaya ng sa sofa. Okay. Pero dito, ganito lang ang ginamit mo. So, hindi ganito ang sa Urig. Pero, goods pa rin. Tignan nyo, tad-tad pa rin yan ang tahi, guys. Goods na goods. Tad-tad pa rin yan ang tahi. Wow na wow. Medyo mabigat siya ng konti. But, sa mga review sa Urig, sa nakita ko, same din, medyo may kabigatan rin daw. Base sa mga review, yung mga original. So dito sa outer sole niya, dito Jumpman logo, yellow. So para siyang combination ng plug. Kasi dito sa kabila ay red. Ba? Blue, red, yellow. Tingnan nyo. Ganda. Ganda guys, ganda. Sobrang ganda. Susuot ko ito bukas. Yung sa Urig, dito naman red, pero sa Urig yellow ang Jumpman dito. Pero tingnan nyo guys, kapal pa rin yung loob niya. Masarap sa paa. Relax ang paa ninyo. Angas. Ang angas guys, ang angas. Hindi pipitsugin. Okay. Kung hindi nyo kayang bilhin yung Urig kasi 1 million yun, yung budget nyo kaunti lang, goods na rin to. Para na rin nagsuot ka ng Urig, diba? Yung i-feel mo lang na Urig yung sinuot mo. Depende na rin yan sa depende na rin sa taong paano niya na dinala. So dito sa tang niya guys, may mesh, may mesh niya, parang may screen, may net screen. Ganda talaga guys. Dito sa tang niya may nakasulat kasi pinalabas to 150 pairs lang. So kinopya niya ito sa Urig na ilagay na 23 out of 150. Ito yung parang ito yung basihan kung pang ilan yung sapatos, kung Urig ang binili mo, makikita mo dyan. Pero dahil sa top grade lang to sigurado ako lahat mga number 23 nakalagay dyan. Okay, ito yung Proud from Manila. So bihira lang sa Urig nito, bihira lang may ganito. Si Big Boy Cheng may ganito, tapos yung mga sikat na mga artista sa US, sila DJ Khalid. Okay. So bakit Jordan 4 Manila ang pangalan nito? Kasi dito ito pinalabas sa Manila. Dito ito na release guys. Okay. So
Ganda. Susubukan natin spike test para malaman natin kung gaano ka-spike ang Air Jordan 4 Manila. Yes, tapos na nating ma-spike test at makita ang ating bagong sapatos, ang Air Jordan 4 Manila. So ngayon yun, i-rate natin ang ating sapatos from 5 to 10. Ang ibibigay ko sa ating Air Jordan 4 Manila ay nasa 9. Kasi masarap sa paa, malambot, at maangas ang forma, guys. Okay? So, 9 para dito. Okay, kung nagustuhan nyo ang ating vlog for today about our sneakers, paki-like and subscribe sa ating channel, ang Pulpusgan. Hanggang sa muli na naman! Paalam!